Formal nang binuksan naman at binasbasan ang Balay Silangan Reformation Center sa may barangay Bukaw, San Gabriel, La Union na magsisilbing kanlungan at gabay para sa mga dating sangkot sa ilegal na droga upang muling makabalik bilang produktibong miyembro ng lipunan. Pinangunahan ng LGU ng San Gabriel ang aktibidad na dinaluhan ng mga kinatawan mula sa PIDEA Regional Office 1, PNP, BFP, DSWD, DILG, TESDA, DepEd, ALS at mga faith-based group. Ayon sa LGU, 25 kalahok ang sasailalim sa 3 buwang reformation program, isang buwan ng in-house phase na nakatuon sa edukasyon, kalusugan at psychosocial activities at 2 buwan naman na phase para sa kabuhayan at karagdagang edukasyon. Layunin ng pasilidad na palakasin ang kampanya laban sa ilegal na droga sa pamamagitan ng rehabilitasyon at pagbibigay ng panibagong direksyon katuwang ang iba't ibang sektor. Para sa PIDEA at lokal na pamahalaan, ang pagbubukas ng Balay Silangan ay patunay na pagtutulungan ng komunidad at gobyerno tungo sa mas ligtas at maunlad na bayan. IFM News. IFM News. IFM News.